pag hindi mo yan sila ihiwalay, alam nyo, prone to gulo yan eh. Kasi alam mo yung mga homosexual sa loob ng bilibid, pinag-aawayan yan ng mga totoong lalaki. Nagsasaksakan yung mga kwan doon, yung mga lalaki. Karibal, magkakaribal sila sa isang babae, isang homosexual para magiging girlfriend nila. O, nagsasaksakan yung mga inmate doon. Nag-aaway. Kasi price ko yan. Price, possession. Ha? So, si Sanchez, isa din sa pinagagawan based doon sa nakakarating sa Hindi ko alam. Wala ko information. Binigay sa inyo na report. Wala naman. Kasi sabi na sa akin, gano'n na. Change man. Napalda, naka-lipstick, hawak palagi Biblia.